sakali man na mahina nga si Bongbong Marcos, kukumbinsihin namin ulit ang ating presidente na mag-vice po at bilang maging advisor ni Sara Duterte. Ito ang pahayag ni Angeles City Councilor Joseph P.G. Ponce na miyembro ng National People's Coalition for Revolutionary Government Towards Federalism. Sinabi rin niya na malapit siya sa mga kaalyado ng Pangulong Rodrigo Duterte na nagtutulak sa tambalan ng mag-ama para sa 2022 national election. Matatandang nitong nakarang linggo ay inilahad din ng ilang taga-suporta ng revolutionary government sa Pangasinan ang Duterte-Duterte. Ang pagsusulong ng tambalan ay kasunod ng pahayag ni Davao Mayor Sara Duterte na hindi siya tatakbo sa posisyon ng pagkapangulo. Sa panayam ng CLTV News kay Councilor Ponce at sa kanilang spokesperson na si Attorney Francisco Arlin Buwan Jr., kumpiyansa umano silang maitutuloy ng mag-amang Duterte ang federal form of government na isinusulong ng grupong National Coalition for Revolutionary Government. Remember, ang recent survey po, si Presidente Digong is enjoying a 91% acceptability rating. So, ang 91% na yan speaks well of the majority of the Filipinos that they support the advocacies of the President. Nilinaw ng grupo na hindi sila isang political party, ngunit sa mahabang panahon umano sa kanilang panawagan para isulong ang federalismo sa bansa, ay nakakalap na raw sila ng 3 milyong campaign signature para dito. Kagaya na sinabi ko, hindi po extension ng ating Pangulong Duterte, no? Itong sinusulong nating revolutionary government. Ayon sa aming pagsusuri, si Mayor Inday ang magpapatuloy sa mga advokasya ng kanyang tatay, no? Ngayon, ang unang nasa isipan namin, ang magiging vice niya ay si Bongbong Marcos. But ayon kay Secretary Panelo, kung sakali lang na mahina sa survey sa vice presidential si Bongbong Marcos, kukonbinsihin na lang namin si Mayor Digong. Magiging malawakan daw ang kanilang magiging kampanya sa tambalang Duterte-Duterte at isusulong nila ang revolutionary government. Sa katunayan, gagawin daw ng grupo ang 2 araw na interfaith rally sa Mendiola itong darating na 21 hanggang 22 ng buwang kasalukuyan. Actually, itong February 21 and 22, it's an interfaith rally. Aming katunayan, no? At ang mamumuno po nito walang masyadong high profile na personality. Samantala, duda naman ang constitutional lawyer at dating COMELEC chair na si Attorney Christian Monsod na maitutulak ng grupo ang revolutionary government dahil mismong ginagarantiya ng Pangulo at AFP ang pagrespeto sa konstitusyon. Alam nyo, minention yan ni President Duterte a few months ago. And sabi ng military, no, Secretary Lorenzana and the Chief of Staff, is that a revolutionary government like that is outside the 4 corners of the Constitution, is in effect unconstitutional. And the military daw will not go along with unconstitutional solutions. Ayon pa kay Monsod, dapat maging maingat ang mga sympathizer ng administrasyon sa pagtulak ng tambalan ng mag-ama. Alright, sabi nila baka ang gawin nila, si Sara siyang Vice President, tapos pagtapos na ang eleksyon, magbibitaw na si Sara as President. Masyado namang halata yung game plan na yon. Pag tumakbo si Sara at si President Duterte ng President and Vice President, sa palagay ninyo, magpapaloko ba ang tao ng ganon? Samantala, sa naging sagot ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa tambalang Duterte-Duterte sa 2022 national election, sinabi niyang sabik na umano ang Pangulong Duterte na tapusin ang kanyang termino. Is President Duterte interested in running for VP or any position in the 2022 elections? Ang pagkakaalam ko po, at si Presidente matapos ang kanyang termino at gusto na niyang umuwi dito sa Davao. No?
So yung Duterte-Duterte tandem po na sinasabi ni Secretary Panelo, iyan po ay kanyang personal na opinion. Sa mga naunang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte ay nauna na niyang itinatwa na hindi kinikilala ang grupo at mga taong nasa likod ng nagtutulak ng revolutionary government. Paulo G. Santos, CLTV News.